Magandang gabi po sa ating lahat at happy midweek po. Purihin po ang Panginoon sa kanyang paggabay at protection po sa atin. At tayo po umabot sa kalahating linggo. At sa gabi pong ito, tayo po pangungunahan ni Sister Charicel Wong. Ngunit bago po yan, tayo po muna mag-aawitan ng ating opening song at susundan naman po yan ng opening prayer ni Brother Martin. At ngayon po, tayo na po dumako sa ating opening song. Let us pray. In this very moment, of God, we'd like to thank you for this day that you've given to us. We'd like also to thank you that you've given us this time na makapag bole-bole sa mensahe na ibibigay ng aming speaker at may it be that the message will be imparted to others, especially in these last days. And may you forgive us smaller sins that we have committed against thee. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po, Brother Martin, sa inyo pong pagpanguna po sa ating pambungad na panalangin. At bago po natin maririnig ang
mensahe ng buhay na ibabahagi po ni Sister Charicel. Tayo po muna ay makakarinig ng tanging bilang na ipa-play po sa atin ng ating technical coordinator. He walked along the shores of Galilee. From clay he formed the healing balm that caused the blind to see. When stones of rock lay heavy in their hands, he knelt to write his mercy in the sand. Jesus came to set the captives free, showed us by the way he lived, the way we need to be. Our love is more than words could ever say. We must touch them with compassion to help them find their way. How can we reach a world we never touched? How can we show them Christ if we never show them love? Just to say we care will never be enough. How can we reach a world we never touched? Could we be so busy being saved, trying to impress a world that's long since lost its way? We pride ourselves in being set apart, yet we don't take time to touch a broken heart. Even if we found the time to care, would we take the risk involved in always being there? Oh, we hold the very thing they need so much. Sometimes the word of God can pass with just a simple touch. How can we reach a world we never touched? How can we show them Christ if we never show them love? Just to say we care will never be enough. How can we reach a world we never touched? We hide behind these walls and the security of friends, while beyond the stained glass windows, the world is lost in sin. How can we reach a world we never touched? How can we show them Christ if we never show them love? Just to say we care will never be enough. How can we reach a world we never touched? How can we reach a world we never touched? Maraming salamat po, Sister Michelle, sa napakagandang awitin. At ngayon po, akin na po ang pagkakalobang pagkakataon para po sa ating tagapagsalita sa tubig ito. Okay, good evening po sa ating lahat. Welcome po sa ating midweek prayer meeting at nasa middle of the year na po tayo in June. June 2 na po tayo.
So, it was such a privilege given by the Lord to me na maanyahan din po na mangulo po sa ating pag-aaral sa Book of Prayer. Today is June 2, birthday to ng papa ko. So, it was such a blessing po. Kasi, these past days, alam niyo po ba, hindi ko pa nagawa yung presentation, though it was given to me months ago. And, na-realize ko it was such a blessing kasi this past few days, may nag-contact din sa akin na pasyente. Kasi ang topic po natin sa gabing ito, we are in the chapter 22 po, Prayer for the Sick. So, blessing siya kasi when it teach me the principle na how we ought to pray for the sick. Ano ba natin mag-intercede sa kanila na hindi po maging false hope na we just utter them prayer kasi not all prayer will be answered by yes. Though nais natin na those who are sick will ma-extend yung buhay, gumaling, lumakas, but God knows the heart of each one of us. And alam niya what would be best for us. If the answer is later, or even the answer is yes. So, all is glory and pagpalakas din siya for strengthening of our faith. So, chapter 22, Prayer for the Sick. So, principles of faith, healing, and submission to God's will. So, how to approach prayer for the sick? First po, we need a calm faith. Hindi po siya excitement, storm of excitement. Sabi po sa book ng prayer, the case should be committed to the Lord in calm faith, not with a storm of excitement. So, when we utter prayer po pala, for whether it would be our loved ones, our friends, or yung stranger na na-meet po natin, na alam nating nagkakasakit, dapat calm po tayo in our prayer. Sabi dito, He alone is acquainted with the past life. So, bakit tayo calm? Not with excitement. Huwag tayong magbigay ng false hope sa kanila. Kasi alam ng Panginoon ang past life ng taong iyon and knows that what his future will be. He who is acquainted with the hearts of all men knows whether the person, if raised up, if gumaling sila, would glorify his name or dishonor him by backsliding and apostasy. So, ang next po nito is submission. So, dapat ba yung mindset natin, ito yung prayer ni Christ, di ba? Naalala niyo yung prayer niya sa Gethsemane, na, Father, let this cup pass from me, but not my will be done. Nevertheless, not my will, but thine be done. So, God knows po from the end from the beginning. He is acquainted sa hearts po ng mga tao, and He reads every secret of the soul. He knows whether those prayer is offered would or would not be able to endure sa trials po na that will come up to them, na darating po. He knows that whether their lives would be a blessing or a curse to themselves and to the world. This is one reason while presenting po sa ating petition with earnest, we should say, nevertheless, not my will, but thine be done. Naalala niyo po yung si Hezekiah, di ba? Siya po yung isa sa pinakita sa Bible na nag-show ng miracle, di ba? Na sinabihan siya ng prophet na ito na lang, mamamatay siya. Tapos, nag-plead po siya na, Lord, remember yung mga kabutihang nagawa niya, na-accomplish niya as a servant of God, as a king. So, binigyan siya ng pagkakataon na, di ba, may sign pa nga yun na may adjustment sa time na pinakita na in-extend as a proof po na in-extend ng Panginoon ang kanyang buhay. Pero what happened up to him? Instead na i-glorify niya ang Panginoon na in-extend yung buhay niya kasi naging ano po yun ay opening po sa ibang mga nation kasi nakita nila na change talaga hindi lang sa Israel, sa Judah yung changes ng time, nag-adjust po even po sa other mga country and other nation. So, supposed to be, gamitin niya yun na, kasi nag-search yung mga other kings other kingdom. Bakit ito ang nangyari sa takbo ng panahon? Instead na i-lead yun, ang mga tao yun sa Panginoon, the true and living God, the God who heals, and in Him is nothing is impossible. Nilid out po niya sa kanyang mga riches. So, ang ending, na captive po sila
i-trigger po sa kaaway ano po yung mga treasure na meron sa kingdom nila. So, kaya po, in our prayer, we should submit. God knows each one of us, even our heart. At yung sa patient po, no matter how sincere our prayer is, para sa kanila na nagkakasakit, alam din ng Panginoon ano ang nasa puso nila. Alam ng Panginoon ano ang mas nakakabuti sa kanila. Baka hindi na nila kaya ang future na mangyayari pa. Naalala ko po, one time is nag-contact po yung sister-in-law ko. Siguro some of you are familiar with it na I have sa family po namin, yung sister-in-law ko po, kaya ako nagstay parati sa Bukidnon kasi may cancer patient po siya. Then one time, nag-call po siya sa akin na yung parang, ano ba, nakiusap, parang last will niya sa akin. Ganon. Parang hindi na talaga kaya pa, gusto pa rin niya mabuhay. Grabe na yung pain. Grabe yung asking niya ng prayer. Pero yun, naalala ko yan ako, ate, don't forget na ang Panginoon is nakikinig sa'yo. Tapos, alam ng Panginoon what would be best for you. Don't be afraid kung palintulutan or mas nakakabuti sa'yo na pumahinga. Rest it in the Lord. Trust God na He will work sa pamilya mo. Tapos, do not be afraid of death. Kasi sabi naman ng Bible, blessed are those who die in the Lord. So, whether you live or die, as long as nasa Panginoon ka, i-rest mo yung sarili mo sa Panginoon. You need to find the peace from na nanggaling lang sa Panginoon. At whatever would be our ask, kahit anong gawin natin, lahat ng binigay na gamitin natin, let's rest in the Lord. I-trust po natin. Sabi dito sa pangatlo, trust the outcome. Rest the matter entirely in God's hand with perfect confidence, whether the result is recovery or bereavement. By God's grace, buhay pa naman si ate ngayon, though nag-struggle pa siya mag-breath. So, sabi dito, Ministry of Healing 233, when we have prayed for the recovery of the sick, whatever the outcome of the case, let us not lose faith in God. I have a friend po na matayan po siya, father niya po, weeks ago. Gusto din nila mabuhay, pero pinahintulutan ng Panginoon na pumahinga, kasi ano ko din yun, spiritual father. But God knows, it doesn't mean na pinahintulutan ng Panginoon yung loved ones natin na unang magpahinga sila, mawala na yung faith natin sa Panginoon kasi hindi niya binuhay, hindi niya in-extend yung buhay, hindi niya pinagaling. Let us trust God. If we are called upon to meet bereavement, let us accept the bitter cup, remembering that a father's hand holds it to our lips. But should health be restored, it should not be forgotten. So kung pahintulutan naman yung health natin ma-restored, wag nawa nating makalimutan that the recipient of healing mercy is placed under renewed obligation to the Creator. So ito po yung mga alahanan natin na when we pray for the sick po. And for the last one, persistence, the fourth one. Be prepared to wait patiently. Ito yung napaka-testing sa atin, lalo na kung minsan nagbibilang tayo, ilang araw na akong nagpe-pray, ilang taon nang in-approach ko na tulungan akong mag-pray, ilang buwan na, ilang taon. So, it says, keep asking earnestly, even if an answer does not come immediately. So, blessing po. Sa akin, ko talaga na blessing yung sa family na may nagkakasakit. God turned it a blessing. It's not easy po. Yung siyempre, may kasama kang may karamdaman, yung makikita mo siyang nagsasuffer, masakit sa atin, makikita yon. Tapos, pati ikaw, mapupuyat, mapapagod, but it helps you as well na matitest ba, are you a brother keeper? May love ka ba sa kapwa mo? To sympathize with them, to encourage them, to pray with them, to sing for them, to minister to their needs in whatever way you are called. Sabi po sa youth instructor, so we are to rest in the Lord and wait patiently for Him. The answer to our prayers may not come as quickly as we desire. And it may not be just what we have asked. So, minsan, ang answer ng Panginoon, hindi yung hiningi natin. But He knows what is the highest good of His children. Yan yung pong kagandahan. Remember, the thoughts of God is higher than our thoughts. And, sabi po dito,
will bestow a much greater good than we have asked. So, yung ibibigay ng Panginoon, kahit yung answer niya is hindi yung hiningi natin, He will bestow a much greater good than what we have asked if we do not become faithless and discouraged. Pagkalipas po ng minsan nga naisip mo lang, buti na lang ito yung binigay sa akin ng Panginoon, or ito yung sagot ng aking prayer. Hindi talaga the best pa rin yung hiningi ko. Though sometimes, minsan tingin natin po, okay na yung the best na yung hiningi natin. Tingin natin yun na yung solusyon. Kaya we plead earnestly to God. But the answer is not the same of what we ask. But wag nawa tayong mag-lose hope, at wag nawa tayong maging faithless or discouraged. The next thing po is, kailangan po natin yung cooperation between faith and action. Especially po pag may patient. Lalo na sa atin na maraming Kristiyano po. Ito po talaga, kahit anong religion, pag may nagkakasakit, ipag-pray po natin. It's a very common thing. Pero paano po natin to po sila, or reconcile po? Sabi po dito, not a denial of faith. Kasi baka minsan isipin natin, nag-pray na ako, okay na, nag-trust ako sa Panginoon, binigay ko na, surrender ko na, and then, wala ka nang gagawin. Nag-pray naman ako, baka isipin na, wala akong pananampalataya, kasi gumagawa ako ng ganito, ganyan, para gumaling. Sabi po dito sa Ministry of Healing, ito po yung kailangan po nating maintindihan. Those who seek healing by prayer should not neglect to make use of the remedial agencies within their reach. Whatever it may be na binigay sa iyo ng Panginoon within your reach, kahit nag-pray na po ikaw, huwag mong i-neglect na gamitin yon. It is not a denial of faith. Ito pong tandaan natin, it's not a denial of faith to use such remedies as God has provided to alleviate pain and to aid nature in her work of restoration. It is no denial of faith to cooperate with God and to place ourselves in the condition most favorable to recovery. So, kung meron po dyan na binigay ng Panginoon na alam mo, ito ay makakatulong para sa iyong kabutihan, ma-alleviate yung pain, or kung wala kang alam, merong alam, may malapit na center, may kapitbahay ako, may kapatiran, may church, or may hospital. It's not a denial of faith po. Kaysa tingnan mo lang yung taon yun, tapos wala kang gagawin. Instead na mabuhay siya, ma-rescue pa sana, ma-save pa sana, namatay ng di oras. So, ito po, it's not a denial of faith po. Whatever agency na gagamitin ng Panginoon na makatulong po sa Kanya or most favorable para sa Kanyang recovery, let's cooperate with God po. And next thing is active cooperation. Sabi po sa Councils on Health, the human agent should have faith and should cooperate with the divine power. Hindi lang po magkaroon tayo ng faith, kailangan din po nating mag-cooperate using every facility. Ito naman gamitin po natin yung mga facility, taking advantage of everything that according to His intelligence, na alam mo, ito yung binigay sa'yo na kaalaman ng Panginoon, it is beneficial, working in harmony with natural laws. And in doing this, He is neither denies nor hinders faith. So, ang Panginoon po, God put in our power po to obtain knowledge of the laws of life. And this knowledge that is within our reach ay gamitin po natin. We should employ every facility po. So, when we pray for the recovery of the sick, we can work with all the more energy and thanking God that we have the privilege of cooperating with Him and asking His blessing on the means which He Himself has provided. So, kung ito yung binigay sa ng Panginoon, pray for it and the Lord will bless it. Last po is working harder. May tanong po kasi ito. Pero maganda po siyang tanong. Sabi po dito, but after I have prayed earnestly for the sick, what then? So, ngayon, tapos na akong manalangin. Ano nang gagawin? Do I cease to do all I can for the recovery? Tigilin ko na ba yung lahat ng pwede kong gawin para makarecover siya? Kasi nag-pray na ako Sabi dito, no. Dapat po maging earnest pa tayo. I work all the more earnestly. We should work harder with much prayer,
kasama po yung prayer, the Lord may bless the means which His own hand has provided, that He may give sanctified wisdom to cooperate with Him in the recovery of the sick. So, ito po, ang mga guidelines po sa atin as a Christian, as a collaborator with God, how we ought to address po in praying for the sick. Na it's not just prayer, ang i-offer po natin, whatever it be, the remedial agency na gagamitin ng Panginoon, yung wisdom, yung knowledge na binigay sa iyo ng Panginoon, let's cooperate with God po. Now, let's understand between true faith versus presumption in addressing prayer for the faith. So, paano ba siya mafo-fall into presumption po in prayer po sa may karamdaman? Sabi po dito, claiming to have faith while willful po neglecting natural laws. So, alam mo po, neglect mo yung natural laws of health or i-refuse mo yung simple remedies, and that is presumption. Kahit anong claim mo, nag-pray na ako, hindi po yun assurance na hindi ka magkakasakit, na hindi po yun assurance na gagaling na ka. Kung ine-neglect mo po yung mga alam mo, or i-refuse mo yung alam mo din na pwede mong gawin to address your case. So, ito po, let's should address harmful habits. Kasi wag po nating sayangin yung pag-pray. Even pag ma-meet po tayo ng may mga tao may karamdaman, it's not enough po na ipag-pray lang po natin. Kailangan po nating i-educate yung mga tao kung ano yung mga unhealthful practices or ano yung mga causes kung bakit siya nagkakasit. Di ba po, isa sa principle po sa ministry of healing na tinuturo po sa atin in treating po sa may kasi, ilamin po natin, ascertain po natin what is the cause. Tapos, i-remove po natin yung mga bagay na hindi nakakatulong, kundi nakakasira sa ating katawan, mental, physical, emotional, social, at spiritual. Yung mga unhealthful practices. At let's plead it to the Lord. Sabi po dito, it is a labor loss to teach people to look to God as a healer of infirmities unless they are taught also to lay aside practices. In order to receive His blessing and answer sa prayer po natin, kasi nag-ask tayo ng blessing, they must cease to do evil. Itigil po yung mga bagay na hindi mabuti, and learn to do well. Their surroundings must be sanitary. Their habits of life correct. Dapat itama po yung habits po ng ating buhay. They must live in harmony with the law of God, both natural and spiritual. So, i-address po natin ano yung mga bagay. Tanungin natin yung sarili natin. Tanungin natin ang ating pasyente. I-encourage natin po. I-lead natin siya sa Panginoon. Encourage po natin siya. So, ano yung mga bagay na sa tulong ng Panginoon, alam po natin na tinutulungan tayo ng Panginoon ma-overcome ito, ang mga bagay na ito, at lalo tutulungan din ng Panginoon yung kapwa natin na nasa sa higaan po na may karamdaman. Then, another thing po, God cannot encourage sin. Why it says here? Kasi po, many person, they bring the disease to themselves sa pamagitan ng self-indulgence. They have not lived in accordance with natural law or the principle of strict purity. Ang iba naman, they disregarded the laws of health in their habits of eating, drinking, dressing, and working. So, pamagitan ng sa mga pagkain, sa work po natin, na-abuse na pala, na-overpatig na. Sa drink po, hindi na pala mga healthy yung, or nakakabuti yung mga iniinom. Often, some of vice, yung iba naman sa bisyo, is the cause of feebleness of mind or body. Should this person gain the blessing of health, many of them would continue to pursue the same course of heedless transgression of God's natural and spiritual laws, reasoning that if God's held them in answer to their prayer, they are at liberty to continue to their unhelpful practices and to indulge perverted appetite without restraint. So, kung papagalingin po yun ng Panginoon miraculously, yung mga taong nagre-refuse na baguhin ang kanilang habit, ayaw sumunod sa batas ng kalusugan, nag-aabuso pa rin sa pagkain, sa trabaho, sa damit na hindi nakakabuti sa katawan, hindi po yun papagalingin ng Panginoon. Kasi kung pahintulutan yun ng Panginoon, hindi po magbabago yung heart nila po. Patuloy pa rin sila gagawa para may isang
maging healthy sinner sila. And it's not totally healthy po. Kasi it should be healthy yung mind po natin, at yung soul po natin, at yung physical body po natin ay magiging healthy. Kasi there's no such true health kung we live in sin. Kasi mawawala po yung peace natin, yung true happiness, yung joy. At the same time, unti-unti po tayo magkakasakit, whether mental, physical, and spiritual. At patuloy po yun. If God were to work a miracle in restoring this kind of person na nag-a-abuse sa kanyang sarili, na nag-refuse to change your habits or makinig sa mga payo, He would be encouraging to sin. So, in short, God cannot encourage these people to keep on sinning by miraculously healing them. So, yun po mga bagay na di porket nanalangin na ako ay gagaling na ako. Kailangan po natin i-change po yung mga bagay, yung mga habits natin na nakakasira. Naalala niyo po ba itong verse? Parati ko po itong napapakinggan ba? Nung bata pa ako, kasi I was surrounded with mga literature evangelists. Dating silang mama, nag-i-LE din sila. Then yung close ko na cousin ng grandparents ko ay mga LE din po. Then I was staying there when I was studying before in college. Then, ito yung parating verse na, kasi nag-visit po sila, minsan sama-sama po ako. Tapos, ito yung parating verse na napapakinggan ko po, na binibigay para sa mga may karamdaman na i-claim po ito na verse sa mga nagkakasakit na sabi ng Panginoon na walang karamdaman, I will put none of these diseases upon thee, for I am the Lord that healeth thee. So, yun po yung parang natanim sa akin na lumapit ka lang sa Panginoon kasi siya yung magpapagaling sa iyo. Pero alam niyo po ba, kung tingnan niyo po ang whole context ng verse na ito, conditional po pala ito na promised. Hindi lang dahil lumapit ka sa Panginoon, ay may mali pala akong spelling. For I am the Lord that healeth thee. Walang po siya ng is. Pasensya po. Di porket pala na lumapit ka sa Panginoon, ay papagalingin na ikaw. Kasi sabi po dito, basahin ko yung English ha, mamaya may Tagalog po tayo. Sabi pala dito, before He uttered these precious, sweet promises, sabi po ng Panginoon, if thou wilt diligently hearken to the voice of thy God. Take note po ha, diligently hearken. Pakinggan po natin yung boses ng Panginoon. And wilt do what is right in His sight. It doesn't say here what is right in our sight. Kasi minsan may mga bagay no, sa tingin natin tama, mabuti sa paningin natin. Pero ang question is it right in the sight of God? Kasi alam po ng Panginoon anong mas nakakabuti sa atin kasi siya po ang lumikha sa atin. Ang sabi dito, and wilt give ear to His commandments. At nagbigay po siya sa atin ng commandments. Kumaga, kung sa isang item, pag bibili ka, may manual. Sa atin po, meron siyang commandments as a guide po sa ating buhay para maprolong po yung buhay natin. Para makip po tayo sa mga danger and evil. And keep all His statutes. Then sabi na din niya, and I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptian, for I the Lord that healeth thee. Ito yung sabi sa Tagalog po, at sinabi, kung iyong didinggin ang buong sikap, ang tinig ng Panginoong mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya na inilagay ko sa mga Egyptyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Kasi, minsan ay tanong ko po ito, nung bata pa po ako, curious ako ba? Kung Lord, di ba promise mo naman na hindi magkakasakit ang iyong bayan, kagaya ng karamdaman ng mga Egyptian, pero bakit ganito, Lord? Na, sabi, ang mga Adventist, clean meat naman yung kinain. Aside from that, Adventist naman ako, we are the people of God, we are the modern Israelite, bakit may sakit pa rin tayo? Parang same lang naman tayo ng sakit, kasi family ko ha, mama ko high blood, sister-in-law ko cancer patient, metastasize pa. But did na ako nagka-question, bakit wala naman tayong pinagkaiba sa mga unbeliever?
Kahit sa church mismo, maririnig mo yung prayer na ipag-pray po natin si ganito. Minsan, ang sad pa pag yung pastor pa ang nagkakasakit ng high blood, heart disease, tapos cancer. Doon ako Lord, saan po kami nagkulang? So, nung mabasa po ito, nabigyan po ng liwanag ang aking kaisipan na meron palang principle ang tinuro ang Panginoon. Meron po siyang liwanag at katotohanan na meron pala tayong gagawin at susundin upang makamtan natin yung kagalingan at makamtan po natin yung hindi tayo magkakasakit. Conditional po pala. Meron pong condition. Kung tayo po ay makinig, kung tayo po ay susunod, kung tayo po ating pong gaganapin ang kanyang mga palatuntunan. At ang buti po ng Panginoon, hindi siya nagkulang sa atin. Hindi siya nagkulang sa mga instruction, sa mga counsels, sa pag-guide po sa kanyang bayan, sa mga messages na kinakailangan po natin na kung magkakasakit man tayo, meron ding advice sa atin. It might be gamitin yung mga kaibigan natin, or sa pamagitan ba ng mga sulat na mababasa natin, mapapaalahanan po tayo, matuturuan po tayo, ano ang gagawin natin kung tayo ay magkakasakit at may pag-asa po sa Panginoon. May kagalingan po sa Kanya. Ganun po kabuti ang Panginoon, ganun kalaki yung habag niya sa bawat isa sa atin. And meron, aside from that po, malapit na po tayo, meron po tayo spiritual and practical responsibilities. So, ito yung mga bagay na kailangan nating i-prepare. Kahit ikaw ay nasa, sa may karamdaman, nasa higaan na may karamdaman, meron pa tayong dapat i-prepare. Preparing the heart and the home. First thing po is, confession of sin. Bakit po? Kasi sickness is often tied to a violation of natural or spiritual laws. It must be unconfessed sin na kailangan pong i-put away. Sabi po sa book na prayer, to those who desire prayer for their restoration to health, it should be made plain that the violation of God's law, either natural or spiritual, is sin, and that in order for them to receive His blessing, sin must be confessed and forsaken. So, yung nagdi-desire po, kailangan po nating i-confess yung ating mga sin at talikuran. I-forsake po natin. Ang kagandahan po na binigay sa atin na assurance in James 5:16, confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. Naalala ko po, may isang patient po na binigay ng Panginoon na pinapaalaga po sa amin. Ano po siya? Adventist po siya. Tapos yung na-backslide ba? Hindi na siya nagsisimba. Na-busy na siya sa kanyang business, ganon. Tapos farmer siya, tapos binibinta niya yung mga gulay. Tapos one time, nagkasakit po siya. Yun, na-meet ko siya kasi sinama ako ng mga kapatiran doon sa Quirino na i-visit siya Sabbath afternoon. At doon daw mag-worship. Na-appreciate ko talaga yung ni Nana, yung attitude niya ba. Alam niyo po, bawat tao na pumunta doon, na bumisita sa kanya, whether family ba, relatives, kapatiran, or kahit may time, may isang political na, na bumisita sa kanya, kagawad ata yun. Ito yung attitude niya. He confessed, nag-a-ask siya kung may nagawa siyang kasalanan, or nahiningi niya kung baka may nagawa akong kasalanan sa'yo, patawarin mo ako. Or kung alam niya talaga na may kasalanan siya, sinasabi niya talaga, nagko-confess po siya at nanghingi ng tawad. Ito yung na-appreciate ko ba kasi after that po, kasi nagka-heat stroke po siya, ang laki po ng improvement ng kanyang health. Tapos aside from that, ang kasi kay nanay is stroke po siya, na-heat stroke siya. So medyo hirap po sa kanyang lumunok, kumain po. Grabe yung tiyaga niya ba na nakikita mo talaga yung pagsisisi niya nung nalaman siya, ay hindi pala mabuti yung ginagawa niya, kaya siya nagkasakit. Grabe yung inom niya ng kape, tapos ang tamis-tamis, tapos yung instead na mag-inom ng tubig, hindi siya uminom nun, tapos yung ani niya po sa kanya sa farm po, instead na kumain siya ng mga gulay, mga tanim niya, binibili po niya ng mga karne, at yun yung kinakain niya. So,
hindi tumagal, nagkasakit po siya, hindi nang init, tapos yung kinakain pa niya, yung lifestyle niya is very unhealthy. Nung nagkasakit po siya, grabe yung pagsisisi niya at yung cooperation niya na sa mga binibigay sa kanya. Tapos, yung last visit ko sa kanya ay, I'm so happy kasi bumalik na siya sa pagsisimba. Tapos, nag-aral siya ulit ng salita ng Panginoon. Sabi niya, seryosohin niya yung pagiging Adventist niya. Nag-aral siya ulit at nagpa-rebaptize siya. At ang laki po ng improvement. Malinaw na yung pagsasalita niya. Mas nakakalakad na po siya. Unlike nung pumunta kami doon, is bedridden po siya. So, isa yun sa malagang bagay na gagawin po. Isang principle na gagawin po natin sa may mga karamdaman. Confession of sin is truly give you healing. Confess your faults one to another. The next thing is setting the house in order. Ito yung binigay sa kay Hezekiah. Nung nagkasakit siya, na sinabihan siya, set thine house in order. Patients should never neglect the practical duties. Kahit magsulat ka ng last will mo, writing a will, or sharing final counsel with the family, out of a false fear that is show a lack of faith. Kasi minsan inisip baka, kasi nag-pray na ako eh. Sabi po sa Minister of Healing, often there is a danger of error here. Believing that they will be healed in answer to prayer, some fear to do anything that might seem to indicate a lack of faith. Dahil nag-pray na sila, at naniniwala talaga na i-answer ng Panginoon ang kanilang prayer, dahil sa kanilang fear, ayaw na nila nang gumaba ng kahit ano, baka it will indicate a lack of faith. Pero sabi dito, basahin po natin yung naka-highlight po, but they should not neglect to set their affairs in order, as they would desire to do if they expected to be removed by death. Huwag nawa nilang gagawin yung mga bagay na, kung pahintulutan, what if hindi answer ng Panginoon yung kanyang prayer at pahintulutan na magpahinga na sila. Well, di nila magawa kasi i-neglect nila yon. Kaya huwag natin i-neglect yon. And nor should they fear to other words of encouragement or counsel which at the parting hour they wish to speak to their loved ones. Huwag mong tigilan yung sarili mo na isabi yung mga bagay na kailangan mong sabihin para sa mga kapatiran mo, sa pamilya mo, sa anak mo, sa asawa. Ito yung mga bagay na kailangan gawin, setting the house in order. Na habang may lakas pa po, habang nakakapagsalita ka pa, or habang nakakasulat ka pa, habang nakikita mo pa yung mga tao sa iyong paligid, maririnig mo pa sila, gawin mo ang dapat mong gawin ngayon. Hindi mo alam ang mangyayari mamaya, hindi mo alam ano ang mangyayari bukas. Hindi lang ito para sa mga those who are in yung sa higaan na may karamdaman. It's a calling also for us. Kasi hindi natin alam yung takbo ng buhay. Hindi natin alam. Ngayon, kausap, naglalakad pa, nakasama pa ng pagkain, nagkita pa, tapos bigla na lang. Mas masakit po yun, yung biglaan. Na-aksidente ba? Nag-ingat ka nag-drive, ikaw naman yung binangga. Ganun po ba? Naglalakad ka sa tamang lakaran, ikaw naman ang inatake. So yun po. We should set our house in order. It's a calling po sa bawat isa sa atin, sa bawat isa, sa lahat ng may pamilya, membro ng tahanan. Gawin po natin yung part natin to set our house in order. And ito po ang ministry po. Meron po tayong ministry. It's not just for those licensed nurses, even the parents, the brother, the sister, the children, the friend, the neighbor, the missionary. Kung bibigyan po tayo ng pagkakataon, may we have a willing hands, willing heart, willing feet, willing yung self natin nga mag-minister sa mga taong nangangailangan. It might be through our prayers. It may be through sending encouraging words, speaking to them the word of God, or leading them to the Savior, or pray for them, or sing for them. Sabi po sa medical ministry, as missionary nurses care for the sick and relieve the distress of the poor, they will find many opportunity to pray with them,
to read to them from God's Word, to speak of the Savior. They can bring a ray of hope into the lives of the defeated and disheartened. Malaki po tayong tungkulin. So, pag may mamit po tayo na pasyente, wag po nating sayangin yung mga talent na binigay sa atin ng Panginoon. Siguro yung iba is through prayer, yung iba to the words of encouragement, or song, or yung kunting haplos, is a relief po, it's a ministry po. Kaya, bilang Christian po, whatever it will be na tinawag tayo ng Panginoon, take it as a privilege to bring comfort, to read scripture, or to pray directly at the bedside. It's a ministry po para sa atin. Lalo na sa panahon natin, wherever we are, sa tahanan natin, sa kapitbahay, sa ibang dako ng mga lugar, kahit saan tayo, marami po ang nagkakasakit. At marami po tayong opportunity to care for them, to show them the love of God. So how can, alam nyo yung song kanina kita, how can the world be rich? Paano ba natin sila kung hindi natin iaabot yung mga kamay natin? Kung hindi tayo lalapit sa kanila, kung hindi tayo magsiserve, magmi-minister sa kanila. So as a conclusion po, an assurance for us, we have the great medical missionary. So sa mga missionary po dyan, meron pa po tayong isang great na medical missionary. Let us remember that Christ is the same today. Yesterday, today, and forever. Sabi po sa gospel worker, the divine healer is present in the sick room. So, na tumutulong, nagpapagaling, at walang tao na lumapit sa kanya na umuwi na hindi natulungan. He hears every word po of the prayers offered to him in the simplicity of true faith. Christ is the same compassionate physician now that he was during his earthly ministry. In him there is healing balm for every disease, anong karamdaman man yan, restoring power to every infirmity. His disciples in this time are to pray for the sick as verily as the disciples of old prayed, and recoveries will follow, for the prayer of faith shall save the sick. And we are the channel po of God's work. Christ's servants are the channel of His working, and through them, He desires to exercise His healing power. Ang Panginoon po ay naghihintay po sa atin. Are we willing na to work together with God? Na sa pamamagitan natin, kasi ang Panginoon, He desires po na i-exercise yung healing power niya. Are we willing po to be His channel? It is our work to present the sick and suffering to God in the arms of faith. We should teach them to believe in the great healer. Mga channel po tayo, alahanin po natin yan. We are Christ's servant. May always be willing to serve. And let's turn the Bethel, the sick room po. The Savior would have us encourage yung mga sick, the hopeless, the afflicted, to take hold upon His strength. Through faith and prayer, the sick room may be transformed into a Bethel. What is Bethel po? It is the house of God. Na kahit yung room na po yun, maraming taong nakahiga doon na may karamdaman. Iba't iba na mga karamdaman. Through our simple faith and heartfelt prayer po, a place of suffering can be transformed into the house of God. Into a house na hindi po instead na maging hopeless po sila or ramdam yung mga sakit, yung mga dinadaing nila, ay mapalitan po yun ng pag-asa. Mapalitan po yun ng kaligayahan at kapayapaan. And Christ never changed po. Kung ano siya dati, gayon din po siya kawiling sa panahon natin ngayon. And we will always be willing sana maging willing tayo parati na maging channel niya sa gawain ito in prayer for the sick, in leading them at the foot of Christ, in leading them to the great physician who can heal all the kind of diseases. And in Him, wala pong imposible. At huwag nawa mag-waver yung faith natin na kung pahintulutan ng Panginoon, ipapahinga o pagalingin, maging malakas uli, whatever the answer of God, trust that it will be for the best for you and me. And God bless us all po. Yan lang po. Good night po.
Maraming salamat po, Sister Charicel, sa inyo pong pagpanguna po sa atin sa gabing ito. So, napakaganda po ng ating pinag-aralan sa gabing ito po, ano. At dito po sa The Ministry of Healing, nagsasabi na, if it be not thy will that they may be restored, we ask that thy grace may comfort and thy presence sustain them in their sufferings. So, gaya nga po ng sabi ng ating tagapagsalita kanina, na hindi po sa lahat ng pananalangin natin na gumaling ay gagaling po sila agad. So, dito po pakaisipin po natin na si Job ay hindi po siya gumaling agad nung siya po ay nagkaroon ng karamdaman. At si Apostle Paul na nanalangin po na tanggalin yung thorn in the flesh. Pero ang ibinigay sa kanya ng Panginoon, yet God gave grace instead. So, dito po sinasabi na prayer is surrender po para po sa bawat isa po sa atin at hindi po control. Ang minsan, iniisip natin na dahil nanalangin na tayo ay wala na tayong kailangan gawin upang gumaling. So, may kakilala po akong taga dun po sa amin sa Mindanao na may sakit po siya. Tapos sabi ko, lah, ba't di po kayo bumili ng ng gamot o magpa-check up sa doktor para malaman po kung ano yung dapat gamutin, para malaman po kung ano yung sakit nyo para maagapan habang maaga pa. Sabi niya ay sa religion daw nila bawal daw pumunta sa doktor. Bawal daw uminom ng gamot. Sabi ko, anong klaseng religion yun na ganon? But then parang hindi ko siya na persuade na ayun nga po pupunta sa doktor at magpa-check kasi bawal nga daw po yun sa kanila kasi parang ang sa kanila ay aantayin na lang kung kailan sila mamamatay. So katulad nga po nung sabi ng ating tagapagsalita kanina na imbis may chance pang mabuhay kasi may mga paraan pa naman pero hindi ginagawa. So minsan sa atin ganun din po na kapag nagkakasakit tayo, saka lang tayo nagkakaroon ng disiplina. Nung tayo po ay malusog at malakas pa, inaabuso po natin yung kakayanan natin, inaabuso po natin yung katawan natin, at pag nagkasakit na tayo, doon po tayo nagkakaroon ng disiplina na magpigil ng sarili, sa pagkain, sa pagtatrabaho, at kung saan namang bagay na sobra-sobra na nakakasama na po para po sa atin. At sabi nga po na kahit ang pinakamagandang bagay kapag nasobrahan ay nakakasama pa rin po. So yun po ang ating napag-aralan sa gabing ito. Tayo na po'y dumako sa ating closing song. At susundan naman po yan ng closing prayer ng ating tagapagsalita sa gabing ito.
Shall we pray po? Our most gracious, kind, loving Heavenly Father, we thank you so much for the message that we have heard, reminding us the principle of how we ought to pray for those who are sick, how we lead them and teach them and educate your principle, your laws, the natural and spiritual laws that we need in order for us to have healing, to have a good health, and to keep this body which is thy temple. We thank you, Father, na hindi po kayo nagkulang sa mga instruction, sa iyong salita, sa paggabay sa bawat isa sa amin upang maingatan po ang katawang ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Patuloy na po kaming tulungan sa mga unhealthful practices and habits na ma-overcome, and patuloy po na kaming tulungan na mag-submit po sa inyo. Salamat po sa inyong kabutihan. Salamat po sa pag-asa, sa kapatawaran din sa aming mga kasalanan. Ito pong hiling dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Dito po nagtatapos ang ating midweek prayer meeting para po sa gabing ito. Maraming salamat po sa mga nag-join dito sa Zoom at ganon din naman po sa mga nanonood sa Facebook Live. Magkita-kita po ulit tayo bukas ng gabi para sa pareho pong oras para po sa ating daily evening devotional, at inanyayahan ko po kayo na samahan kami bukas ng umaga para po sa ating daily morning devotional sa ganap na 5 a.m. So nawa po ang mga mensahe na ating narinig ay ating isa-isip, isa-puso at isa-buhay upang makita po ng sanlibutan ang liwanag na nasa atin. Ito po ang aking panalangin. At inanyayahan ko po ang lahat ng nasa ating Facebook Live na pumasok po sa ating Zoom room para po sa ating mga prayer requests.